Makarusi Moto, no? Makarusi Moto, no? Nasa likod yung Rusi Passion, no? Passion 125, no? Ni Rusi. Bali mga karusi, repo ito, repo. Ngayon mga karusi, no? Bali 21,000 to. Good as cash. Tapos kung utangin nyo naman, hanggang 10 months siya, no? Pwedeng 8 months, pwedeng 10 months, no? Hanggang 10 months. Pero kung kunin nyo ng 2 years, dun may interest na yun. Pero pag ginawa nyo yung 8 months to 10 months, zero interest siya. Kaya ano ba karusi kung ito is 21, mag-down lang kayo ng 1k, meron 20,000 na naiwan. Sa 20,000 na yon, sa 10 months, no, siguro 1,900, no? 1,900 o 2,000 monthly. Yun mga karusi, kung kunin nyo man ng 8 months, 2,300 monthly. Kaya yun mga karusi, no? Mga karusi Moto, no? Ito mga karusi, Rusi Passion, silipin natin, no? Repo ng Rusi Binmali branch. Ayan siya mga karusi, bali wala na siyang sticker dito, no? Parang design na talaga siya, no? Black and yellow, no? Yan, na repo ito. Yung gulo niya mga karusi, oh, medyo makapal pa naman, no? Ayan, okay pa. Yung mga karusi, oh. Ayan. Ito mga karusi dito. Ayan. Si Passion. Rusi Passion. Ayan mga karusi. Ayan. Pasya lang kayo ito mga karusi kung gusto nyo, ano, kung gusto nyo kunin ito si Passion dito sa Rusi Binmali branch niya. Tingnan natin speedometer niya. Nakaroon na sa 12 37, no? Rusi Passion. Rusi Binmali branch, no? Rusi Passion, kung kailangan si Passion, kung gusto nyo si Passion, no? Dito lang mga karusi sa may Rusi Binmali branch. Okay mga karusi, salamat sa panood. God bless everyone. More power, keep safe, sana sa buti kayo kalagayan. Bye bye mga karusi Moto.